So, hello guys! Ayan, good evening! So, kaka-uwi ko lang pala galing sa aking medical sa St. Luke's um, Medical Extension Clinic. So, um, guys, i-share ko lang yung mga experience ko nung nandun ako sa St. Luke. So, ang aking appointment day is July 12, 2022. So, a day after my appointment, pumunta na po kami sa Manila. Kasi malayo kami guys, uh, I'm from Sambale, so ang biyahe malayo. So, ayaw ko naman ma-stress sa aking uh, medical. So, ang ginawa na lang namin is nag-stay kami sa hotel na medyo malapit sa St. Luke's. So, kung malayo kayo, ganoon na lang ang gawin nyo guys para less hassle and then less stress na din. Uh, ang appointment ko pala is 7 o'clock in the morning. So, uh, ko lang guys, isishare ko lang, dapat before your medical, um, dapat healthy kayo, no? Um, kumain kayo ng sustansyang pagkain. Uh, kasi ang ginawa ko guys, uh, ko talaga yung sarili ko na healthy ako that time kumakain ako ng masasustansyang uh, pagkain, mga gulay, nagpapaaraw ako guys, yung bagong sikat na araw kapag um, sa umaga, yung unang sikat ng araw. ay nagpapaaraw ako. And then, yung likod ko, pinapaaraw ko yan. Araw-araw yan, guys. Two weeks before my medical, ginawa ko na yan. And then, sa gabi naman, umiinom ako ng alpine. Yes. <laughs> Alam mo na, ba diba, Para makatulong din sa ating ano, kalusugan. And then, ito na nga, guys. Ikikwento ko na sa inyo yung naging karanasan ko sa St. Luke's. Yung know, medical ako. So, July 12, 2022, 7 o'clock in the morning, dapat 30 minutes before your appointment date, nandun na kayo, nakapila na kayo doon, kasi ang dami guys, hindi lang, ikaw yung, hindi lang kayo yung magpapa medical doon, marami kayo, pipila kayo dyan, pero ano naman yun eh, by time naman, kung 7, 7 o'clock ka, o 6 o'clock ka, basta kung sino yung una, unang may appointment time, yun yung mauuna sa pila. So, seven ako guys. Pumila ako sa seven. And then, ayun. Basta lagi nyo nang dalhin yung in, uh, requirements na kakailanganin. So, ilalagay ko dito. Ayan. Yung mga requires, requirements na kakailanganin. Yung mga requirements po na yan, kailangan dala nyo yan. Napaputokapin nyo po yan ha. Pati original, dapat dala nyo. And then, ayan. Ipipresent mo yan sa guard. Uh, Pag-present mo sa guardian, papasok ka. Iga-guide ka naman nila dun, guys. Kaya, huwag kayong mag-alala. Alam nyo kung saan kayo pupunta kasi iga-guide naman kayo. So, pag nasa loob na kayo ng St. Luke's Medical Center, ayan. Hindi kayo malilito, guys. Kasi, iga-guide naman kayo kung anong gagawin nyo, kung saan kayo pupunta. Ayan. So, ito na nga. Ayan na, guys. So... Um, isa isa suggest ko rin sa inyo na kung may malapit na security security bank diyan sa inyo, bayaran niyo na para less hassle na din kasi yung cashier na sa fifth floor eh. Pero madali lang naman kasi may elevator or kung gusto mong magagdan magagdan agdanan ka, madali lang naman guys. So, pero isa suggest ko na bayaran niyo na lang kung may security bank kayo dyan para less hassle, less stress na din. So, ayan na guys. Um, natapos ko yung aking physical. Natapos ko na rin yung aking vital signs. Ayan. Natapos ko na yan, guys. And then, sa x-ray naman, kapag may binigay sa inyo na ipapa-fill upan, um, please po, pakibasa po yung mga nakasulat po dun bago po nyo uh, sagutin ng yes or no. Kasi po, may mga kasabayan po ako na <laughs> lahat pinaglalagay nila no, hindi nila binasa kung anong nakasulat doon bago sila i -extray. Yung iba kasi pala, mayroon pala silang mild asthma, ganyan, or nagkaroon po sila ng pneumonia noong araw, eh may nakasulat doon kung nagkaroon ka na ba noon, or naranasan mo na ba yun, dapat i-indicate mo doon. Kasi yung iba, pinaglalagay nila no, ano, alam nyo kung anong nangyari sa kanila, ayun, naisputom po sila. And then kapag na naisputom ka, 3 days yan guys, super hassle nakaka-stress yan, kaya dapat na ilagay nyo po doon kung may history po kayo ng mga ganun. Kasi, uh, malalaman malalaman din nila yan eh. So, yung... In my case naman po, kasi binasa ko lahat yun, eh, wala naman po ako nun. So, no lahat ng nilagay ko. And then, pagkabigay ko nun, ayun, pumasok na ako sa x-ray room. And then, pag sinabi po sa inyo na huminga kayo ng malalim, huminga po kayo talaga ng malalim, ha? Ayan, so huminga po ako ng malalim nun. And then, wala naman pong nakitang problema sa aking um, lang So, cleared na po ako. Ayun, okay na po. So, natapos ko na yung aking, ano, ang aking first step ng nang aking medical. So, natapos ko na yung x-ray, natapos ko na yung physical exam, vital signs, laboratory, ayan, nakapag-laboratory ako, yung sa akin kasi, nag-blood chem ako, ayan, kinuhanan na ako ng dugo dyan. So, natapos ko na yan. And then, bumalik ulit ako sa third floor, kasi pinabalik ako, uh, galing ako sa fifth floor, pinabalik ako sa third floor. And then, nasa third floor na ako, guys, ayan, uh, may nurse doon, hindi ko alam kung nurse siya, pero may babae doon na nag-assist sa akin na Babalik daw ako for another um another um uh, medical to undergo which is yung aking personal evaluation. So yes guys, naka um naka-schedule po ulit ako nang balik nang July 22, 2022 for my personal evaluation which is today. <laughs> Ayan. So uh, dun sa first medical ko, hindi ko pa na Natapos is yung aking immunization. So, alam ko naman na hindi pa akong mag-undergo sa ganun kasi there's something, problem na kailangan kong i-undergo. So, uh, the lady told me that uh, I will be back on July 22 for my personal evaluation which is today guys. Ayun, so today yon actually, ka-uwi ko lang talaga today and I make this video just to share you guys um, my experience from the St. Luke's Medical Center Extension so, today um, ang aking appointment ulit is 7 o'clock in the morning uh, July 21 bumiyahin na ako ng Pamanila nag na lang kami sa hotel for one night and then maaga kami nag-check out 6am na sa St. Luke's na ako kasi nga aga talaga ng appointment ko So, 6.30 pinapasok na ako sa loob. And then, umakyat ako sa 5th floor para bayaran yung another na payment para dun sa another na um, medical na i-undergo ko. So, nagbayad na ako, guys. 6.30 nakapagbayad na ako. And then, 7.00 nag-waiting na ako dun sa 3rd floor. Ayan. Hindi lang naman ako nag-iisa. May mga kasabayan ako. So, bali, lima kami. Lima yung mga nakasabayan ko. So, maghapon, guys. As in, yung schedule ko today, July 22, is maghapon. Maghapon ako na sa St. Luke's, sa loob. Maghapon yun. Oh my gosh, ang sakit na ng pwet ko. Kakaupo. Nangangawit na pa ako din. So, pero extra pasensya talaga guys kung gusto mong matapos to. Na I need to finish this para sa aking interview. So, nag-undergo ako ng personal evaluation. Um, hindi ko na isi-share pero kung gusto nyo malaman, just comment down below kung gusto nyo malaman kung ano yon So, maghapon yon Exactly, um, 3 p.m. yon At uh, sinabihan na kami sa third floor nung uh, lady doon na babalad daw kami sa second floor para sa immunization. Yay! <laughs> ito yung pinakahihintay ko guys kasi ito na lang yung kulang sa aking medical form which is yung immunization so bumaba kami sa third as uh, sa second floor ayan nag waiting na naman kami doon so 3 3 pm at the afternoon so natapos ako guys is 5 o'clock exactly 5 ng hapon na natapos ako and yes nakapag immunization na po ako yay so happy. You worth it yung pagod, yung puyat, yung biyahe, para lang matapos itong medical na to guys. So, ito siya guys. Bali, I got five shots. So, hindi ko alam <laughs> kung ano yung, na, yung binigay sa akin na na shots kasi nakalimutan ko na eh kasi sobrang sakit ng ulo ko guys and then pagod na pagod na gugutom na gutom ako so much better kapag pupunta kayo doon pakabusog kayo kumain kayo parang hindi kayo magutom Huwag niyo akong gayahin. <laughs> pero, kumain naman ako. Pero, sa tagal na paghihintay, nagugutom, nakakagutom. So, ito, guys. Ayan, I got five shots. In this, this, in this, in this, ano, arm, two shots dito. Two shots. And then, ayan. Two shots din siya, guys. And then, one shot sa legs. Ayan, isa sa legs. So, bali, five shots siya, yan guys. So, yun guys. Sure ko lang. <laughs> Ayan. So, sa mga mag-undergo ng kanilang medical, dyan huwag kayong kabahan, ha? Normal lang nakabahan kayo, pero wag naman, ano, normal lang nakabahan kayo, pero... Ganyan din ako guys eh, kinakabahan din ako yung first time ko magpa-medical. Pero, pag nasa loob na kayo ng ano, at saka na ayos yun na yan, mawawala yung kaba nyo. As in yung sa akin kasi nawala yung kaba ko eh parang normal na lang ganun. So, ayun guys, hopefully sana nakatulong itong aking video. Ayan, <laughs> hindi ko alam kung napaliwanag ko ng maayos kasi kararating ko lang talaga guys. Galing mo ng Manila, ang laylay ng binayahi ko and pagod pa ako, wala pa akong tulog. Pero gusto kong ishare to ngayon sa inyo. Gusto ko tong i-video para ma-share ko sa inyo para alam ko pa kung ano yung mga sasabihin ko guys. So, yun guys, um hindi na hindi nila hindi nila binigay sa akin yung medical record ko. Ang sabi sa akin sila na lang daw ang magsa-submit sa US Embassy. So, ayun guys, pagkatapos na umuwi na kami. And then sa mga mag-undergo po ng kanilang medical diyan. Luck guys, kaya niyo yan guys. Okay, kabahan guys. Ayun, thank you po.